Magandang araw mga kapwa tagiganyo at sa lahat ng sumusubaybay sa Tagig City Daily Report. Ako po si Jessica Villa at narito kami upang maghatid ng updates, anunsyo, mga reminder at iba pang mahalagang impormasyon para sa kaalaman ng lahat. Napuno ng aksyon at kasiyahan ang Tagig Paralympics 2023 ngayong araw, May 6, Naginanap sa TCU Auditorium, Barangay Central Bikutan. Kalakip ng misyon ni Mayor Lani Cayetano na hubugin ang Tagig bilang isang transformative, lively at caring city ang pagpapalawig ng mga programang nagpapalakas sa sektor ng persons with disabilities. Pinaabot ni Mayor Lani ang kanyang suporta at paghanga sa mga magulang at mga may kapamilyang persons with disabilities na laging handang umalalay sa kanila. Laging kapartner nyo ang City Government of Taguig. Kinikilala po namin ang mga sakripisyo po ninyo. Sa totoo lang, saludo po kami sa inyo. No? Napapahanga nyo po kami sa inyong tiyaga, sa inyong pasensya, sa inyong kailalim na pagmamahal sa mga miyembro ng pamilya po ninyo na PWD. Ang Paralympics na pinangunahan ng Persons with Disabilities Affairs Office at City Sports Development Office kasama ang Future Vision Incorporated ay nilahukan ng, ng 287 na atletang tagiganyong Persons with Disabilities. Sila ay nagtunggali sa iba't ibang sports tulad ng sitting volleyball, gold ball, chess at chess for the blind, badminton, darts at shootout. Bilang hudyat ng opisyal na pagsisimula ng palaro, si Mayor Lani ang unang nagserve ng bola para sa larong sitting volleyball. Ang mga nagwagi ay nakatanggap ng 3,000 to 6,000 pesos na cash prize at tropeo. Nakatanggap naman ng consolation prize ang mga naging kalahok. Upang siguruhin ang kaligtasan ng mga manlalaro, mayroong nakaantabay na mga doktor at nurse sa buong programa. Dumalo sa naging patimpalak si Head Hilario Supaz, Vice Chairperson of Committee on Youth, Sports and Development, Councilor Jumil Serna, Chairperson on Women, Children and Family Affairs, Councilor Maris Balina Eron, Counselor Edgar Baptista, at Executive Assistant for Health, Dr. Cecil Montales. Ang heat stroke ang pinakamalubhang sakit na dala ng init ng panahon kapag ang ating katawan ay nag overheat at hindi humuhupa sa pamamagitan ng pagpapawis dahil sa dehydration at humid environment. Narito ang mga dapat gawin upang maiwasan ang heat stroke. Dalasan ang pag-inom ng tubig. Iwasan ang paglabas ng bahay bandang 10 a.m. hanggang 4 p.m. Iwasang uminom ng alak dahil ito ay nagiging sanhi ng dehydration. Magsuot ng sombrero o gumamit ng payong upang may panangga sa init. Gumamit ng sunscreen. Magsuot ng mga magaan at light-colored na damit. Iwasan ang physical activity sa tanghali at hapon. Mag-adjust sa init ng dahan-dahan, maligo ng malamig na tubig. Para sa mga anunsyo at marami pang latest information mula sa pamahalaang lungsod ng Tagig, maaaring bisitahin ang mga social media platforms nito tulad ng I Love Tagig Facebook page, sa Instagram at Tagig City. At sa Twitter at I Love Tagig 1. Muli ako po si Jessica Villa at ito ang Tagig City Daily Report.